Sa isang podcast nga, itong si Kevin Durant ay natanong ng kanyang Welcome to the NBA moment kung para bang yung pagbinyag niya sa kanya sa NBA. At sinabi niya nga na si Carmelo Anthony daw ang gumawa nun. At kinuwento niya nga sa unang pag-aarap nila na itong si Carmelo Anthony daw ay sobrang physical. Nandadarag nga daw itong si Carmelo sa paint, idrain ka daw ng balikat. At dagdag niya pa, hindi nga raw daw pwedeng maging physical kay Carmelo sa dami ng kanyang galaw. At talaga daw mapapaisip ka sa pagbabantay dito kay Carmelo Anthony. At dinagdag niya pa, sinabi niya rin na matapos daw ang laban nila, litong-litong nga daw itong si Kevin Durant sa nangyari nung pauwi na nga siya at nakasakay na sila sa eroplano. So yan nga ang binyag ni Kevin Durant dito sa NBA, si Carmelo Anthony ang may gawa. At kung hindi nyo nga alam guys na itong si Carmelo Anthony ay na-draft noong taong 2003, si Kevin Durant ay 2007. So medyo experience na talaga itong si Carmelo Anthony nung rookie pa lamang itong si Kevin Durant. Kaya nga't mukhang itong si Carmelo Anthony ang nagpatikim ng NBA dito kay Kevin Durant. At para sa ating next balita, ito nga si Kyle Kuzma ay mukhang gustong may patunayan matapos nga siya ng matrade. Dahil panay post nga siya ng workout videos niya at kinakaptionan niya pa to ng mga motivational quotes. At ito nga ang isang sample. Sabi niya ang paglalakbay niya daw ay marathon at hindi nga daw ito madali. At hindi nga rin daw madali makamit ang tagumpay. At dagdag niya pa nga sa isang post niya, sinabi niya, "Nobody can hold you o walang makakapigil sa'yo." So yan nga ang mga motivational quotes ni Kyle Kuzma sa kanyang post. At mukhang ang gustong may patunayan hindi lamang sa kanyang mga haters kundi na rin sa team na nag-trade nga sa kanya. Dahil todo-todo nga sa pag-ensayo itong si Kyle Kuzma ngayong off-season na ito. At sa ating huling balita, itong ang Los Angeles Lakers ay mukhang gustong kumuha ng pwedeng maging kapalitan nito ni LeBron James sa rotation nila. Dahil ay nasa report nito ni Mark Stein ng ESPN, sabi ang Los Angeles Lakers nga daw ay mas minibigyan nga ng importansya ang kanilang lalim sa small forward position or wing position kesa nga daw sa mga gwardya. At si James Ennis III ang isa nga daw nilang tina-target ngayon. Nakaparehas nga ni LeBron James ng posisyon. Ito nga si James Ennis ay medyo may katangkaran dahil 6'7 ito, si LeBron ay 6'8. At ito nga rin si James Ennis III ay very good defender, magaling at maasahan mo pagdating sa depensa at maasahan mo nga rin sa 3-point line. Dahil alam niyo ba, last season naglaro siya sa Orlando Magic at 43% ang kanyang average sa 3-point line. At hindi lang siya basta magaling sa 3-pointer, kaya niya rin gumawa ng sarili niyang puntos. So malaking dagdag nga ito sigurado dito sa Los Angeles Lakers. Isang magaling na defender, scorer at maaasahan mo nga na may tira sa labas. So abangan nga natin ang galaw ng Lakers ngayong offseason na ito dahil meron pa nga silang tatlong natitirang spot para sa kanilang 15-man roster. So yun nga guys ang ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan yung ating video, make sure to like the video and if you're not subscribed, syempre mag-subscribe ko na dahil everyday meron tayong mga NBA updates. So yun lamang. See you guys next video. Bye!